Hello and welcome again sa Waray Kusina Recipes. Today meron po tayong bagong recipe and I'm so excited po na i-share to sa inyo. Ito ay ang carrot cake. Napaka-moist po ng ating carrot cake at napakasarap po. Pag na-try nyo to talagang uulit-ulitin nyo itong gawin. Narito po yung ating mga ingredients para sa paggawa ng ating super moist and yummy carrot cake. Kailangan natin ng all-purpose flour, sugar, coconut, dried coconut ang ginamit ko, vanilla, cinnamon powder, pineapple, crushed pineapple, at saka eggs, shredded carrots, oil, baking soda and baking powder, at konting asin or salt. So yan po yung ating ingredients. Sa isang bowl, ilagay natin yung ating carrots at lagyan natin ito ng konting flour para i-coat natin yung ating carrots para i-prevent po ipiprevent po ng flour na mag-sink yung ating carrots sa ilalim ng ating baking pan kapag hinalo na natin ito. So aside na natin ito kapag ito ay na-coat na ng flour. Next, i-preheat natin yung ating oven before tayo mag-mix ng ating butter. Okay, sa isang mixing bowl, sift natin yung ating mga dry ingredients. So, ang flour, then i-add natin yung ating baking powder, baking soda, and then yung ating cinnamon powder, and then yung ating salt. So, sift natin ito. And then, set aside natin. Tapos, sa isang bowl naman, mix together ang oil at saka yung ating brown sugar and white sugar mixture. At pagkatapos natin itong i-mix na dalawa, i-add naman natin yung ating itlog one at a time po yung pag-add natin. Make sure lang po na ibibit natin ng mabuti every time na mag-a-add tayo ng egg. And pagkatapos natin i-mix yung ating liquid ingredients, add natin yung ating carrots. And then haluin natin ito hanggang wala na siyang buo-buo. So wala na siyang lumps. And after that, after mixing the carrots and the egg mixture, i-add naman natin yung ating flour. So, haluin lang natin ito ng mabuti. Mas maganda yung dahan-dahan natin ina-add yung flour. Ayan. So, make sure na wala na siyang flour na makikita. And then, add natin yung ating crushed pineapple. Halo-halo, halo-halo dito, halo-halo dyan. Pagkatapos, i-add na natin yung ating desiccated coconut. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh coconut. Kaya lang, ang fresh coconut ay hindi available dito sa kusina ko. Kaya, ginamit ko is desiccated coconut. And then, i-add na po natin yung ating vanilla. And then, pagkatapos, syempre ang ating baking pan, nalagyan natin ito ng parchment paper. Before natin lagyan ng parchment paper, lagyan muna natin ng butter yung ilalim. O di kaya oil para hindi dumikit. Ayan, then transfer natin yung ating butter sa ating mga baking pan na mayroong parchment paper. And then, pagkatapos, i-bake na natin ito sa oven. Ayan.
So, i-bake lang natin ito ng about 30 minutes, 180 degrees. About 30 minutes natin itong i-bake. So, after 30 minutes, ayan na pong itsura ng ating carrot cake. Ayan na po. Ito na po yung ating finished product. Look at that. Napakaganda po. At lagyan po natin ito ng cream cheese frosting. Ayan. So, sa recipe ng ating cream cheese frosting, gagawa ako ng video. I-follow nyo na lang po. Ayan. Ganyan lang. Spread nyo lang. Kayo na po yung bahalang mag-design ng inyong frosting. Ang ginawa ko is napakasimple lang po. Kasi hindi pa po ako masyadong magaling sa cake decoration or cake decorating. Ayan, yan po yung aking carrot cake. So, yan po yung isang design. Napakasimple lang po. Yung kinapit ito rin yung isa. Ayan. Ang shape nito is heart. Simple decorating tips. Ayan po. So, thank you so much for watching. I hope na itry nyo po yung ating recipe. And, paki-share na lang at paki-like. At para doon po sa mga first time na napanood yung aking video, please subscribe po sa aking channel. And please click the notification bell para sa susunod na mga pag-upload ko ng aking mga videos ay ma-notify po kayong lahat. Thank you so much and God bless you, and I will see you on my next video. Bye!